Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagi kun mga maranosong siya mo na ready mo kurmat na sa yung kutuwa si Princess Johanna. Sagi kun mambu Princess Johanna mga maranosong para ini si yang ginawa tayo dua sa tiga kena Princess Johanna agi pun na akan nagkasusang kuano suara niya andang ko na rin nakatawingon si Ipuilano yan o din ngaran niya ay dasal ako kung na iku makiragamas sa mukha dito pagusuran siya sa dinga sa ating na wasalam ay dua Princess